morning ka-friendship! Today's video ay magluluto tayo ng chicken macaroni salad. Okay, so without further ado, let's do the rock and roll. And here are the ingredients. Friendship, meron tayo ditong kumukulong tubig. Ayan. Lagyan natin ng mga isang kutsarang asin. Ayan, okay na yan. At saka isang kutsarang cooking oil. So, ayan. And then, idagdag natin ang ating elbow macaroni. Oops. And, lulutuin natin siya hanggang maging al dente. Okay, so ihalo lang natin siya ng ihalo, friendship, habang pinapakuluan para hindi siya magdikit-dikit. Mga at least 8 to 10 minutes ka-friendship. Okay, tingnan natin ka-friendship kung okay na yung ating pasta. So, ayan, okay na siya ka-friendship. Al dente na siya. So, what we're going to do next is i-remove natin siya sa boiling water. Ayan. And then, ita-transfer natin sa isang lalagyan. So, ayan na siya ka-friendship. Hinango na siya ka-friendship sa boiling water. Lagyan natin siya ng margarine. At least isang kutsara. Ayan, para hindi siya magdikit-dikit. At dagdag pampalasa na rin. Kung wala kayong margarine ka-friendship, pwede rin kayong gumamit ng butter. So, ayan na siya ka-friendship. Iset aside na lang muna natin. Balikan natin siya later. Friendship, what we're going to do next, dito meron tayo ditong kumukulong tubig sa isang pot. Lagyan natin ng pamintang buo. Saka ng asin. And then, ilagay natin ang ating chicken. Oops. So, ayan. Pakuluan natin siya ka-friendship hanggang sa maluto yung ating manok. Okay, so balikan natin siya later.
Okay ka friend chef, tingnan natin kung luto na yung ating chicken. So ayan, luto na siya ka friend chef. So what we're going to do next is i-remove natin siya sa kumukulong tubig. And then i-cool down natin bago natin siya himayin. Okay, so ayan na po ka friend chef ang ating chicken. Po ka friend chef, nag-cool down na yung ating chicken. So what we are going to do next is ihimay natin siya ka friend chef. Or i-shred natin siya. Ayan, alisin lang natin yung pamintang buo. So, ayan. Ayan na po, na-shred na natin ang ating chicken ka-friend chef. What we're going to do next ka-friend chef is i-mix natin ang lahat ng ating mga ingredients. Ayan ang ating all-purpose cream. And then idagdag natin ang ating mayonnaise. Ang mayonnaise ko friend chef, according sa panlasa ninyo, kung feeling nyo kulang pa, pwede nyo siyang dagdagan. So, mix lang natin hanggang sa mag-incorporate yung ating all-purpose cream at saka yung ating mayonnaise. Tag natin yung ating pasta. Yung ating elbow macaroni pasta. Ayan, buhulog siya ka friend chef. Ayan, palitan natin ang ating sandok. Ang ating mahiwagang sandok. Yung sandok na ayan. And then, i-mix lang natin. Ayan na po ka-friend chef, na ihalo na nating mabuti yung ating elbow macaroni at saka yung ating all-purpose cream at saka mayonnaise. Okay? So, idagdag na rin natin yung iba pa nating mga ingredients. Ang ating chicken. Oops. Yung ating cucumber. Actually, optional lang to siya ka-friend chef. Kung meron kayong pickle relish, pwede rin siyang gamitin. Ako wala akong available na pickle relish, so ito yung ginamit ko. Yung ating carrot. Binlanch ko siya ka-friend chef bago natin ihalo dito. Ayan. Yung ating onion. Yung ating sugar. Mukhang saka ang ating pineapple, tidbits.
natin kasi parang hindi siya kasya sa ating mixing bowl. Ayan. Dagdag na rin natin sa French chef yung ating cheese. Ayan. Saka yung ating celery. Actually, ano lang to ka French chef? Optional. Kung walang celery, okay na rin. Saka ang ating raisins. So, mix lang natin very well ka French chef hanggang sa mag-incorporate lahat ng ating mga ingredients. And by the way, magdagdag muna tayo ng konting asin. Konti lang ka French chef. Ayan. At saka pepper. Then halo natin again. Na po ang ating chicken macaroni salad. Best served siya ka French chef if chilled siya sa ref. Okay? So, ayan na po siya ka French chef. Ito na po yung ating finished product. Ang ating chicken macaroni salad. Okay? So, garnish lang natin siya ng konting celery. So, ayan. So, ayan na po siya ka French chef. Best served siya ka French chef if chilled. Okay ka French chef, sana nagustuhan ninyo ang ating chicken macaroni salad for today. Kindly hit that like and share button, and to those who are new to my channel, please do hit that subscribe button and kindly include the notification bell. And every single comment is highly appreciated. Once again, this is Tutu Mira at your service. Always remember, you don't meet people by accident. There's always a reason. It's a lesson or a blessing. Okay, friendship, thank you very much for watching. See you on my next video. God bless us all. Bye-bye.